guys, manguha kami ng sikar.
Dami. Hindi na natin maangat yan mamaya. Ito yung dalawa. Yan yung nakuha namin, sikar. Kalahating box. Yan, si Wilio kasama ko. Si Tan, si Bro Drew. Si Bro Juan. Jojo, di pala kaahon. One So dito na po eternity yung nakuha natin later. kahapong sikar mga kaspero. Ayan. Ito siya. Ayan. Lulutuin natin ngayon. Ayan. Marami to kaso binigay na natin sa mga kasamahan nating iba. Kasi marami rin kami kaya pinaghati-hati na rin namin. So lulutuin na namin ngayon. Yung gagawin naming luto dito is parang sabaw lang. Lagyan lang ng luya. At saka talbos ng kamote. Kamote na yan, sili, and then bawang, yun lang. Mas masarap to eh. So stay tuned lang at abangan nyo yung paano namin luto. Dahon ng sili, yan, and then ito na rin yung luya, bawang, sibuyas, green sili, yan.
So guys, let's start the battle. You? Oh. Ah. Wait lang. Ito yung lutuan naming maliit. Yan. Lagyan natin yung mantika. Yan. Yan. So, hinaan natin yung apoy. Tapos, lagyan natin yung luya. Next, bawang. Alright. Tapos, ilalagay na natin ang ating shell. Ayan. Okay. Then natin to. Then tubig. Ito na siguro yan. Ayan. So, next natin. Ayan siya. Ayan natin kumulo. Takpan muna natin. Yun. Yung kumukulo na, lagyan natin ng asin, pampalasa. Yan. Asin, tsaka magic syrup. Yan. Pampalasa lang yun. Yan. Then lagyan natin ng sour seasoning, para mas maganda yung lasa. Yun. Medyo mabango. Try natin. Ayos. Kunting asin lang. Panalo. Yan. Yung kumulo na. Ayos na to. Pwede na. So, ilalagay na natin yung ating gulay. Ang dahon ng sili. Ayan. Panalo. Ayan na guys. Ayan, nalagay na natin dito sa
Bato. Ayan na ang ating shell. Ating welcome shell. Tawag dito sa amin sa Boracay, pasyak. So shout out sa mga taga Boracay. Ano yung paborito natin, pasyak. So nakuha ko nga pala ito sa Batangas.